Ito po yung loob ng LED TV na to. So dahil ang problema, wala siyang lumalabas na sound. So check upin muna natin yung speaker. So kahit continuity lang yung gamit natin. Yan. So check po natin. Wala. So tanggalin po natin para makita. Tanggalin po yung connection. Ibali ito po yung speaker niya, left and right sa kabila. Yan. Tanggalin po yan. Tapos tanggalin din natin dito sa connector niya. Yan, dito po siya nanggaling. Hugutin dyan. So ilabas po muna natin itong speaker na to para matest natin. So continuity test lang po ang gamit natin. Okay. Yan. Test po natin. Kabilaan. Wala pong problema kahit magkabaliktaran. Wala. Ibig sabihin putol itong speaker nya. Sa kabila ganon din. So ang papalitan natin itong speaker. So, meron akong naitabi noon na speaker ng sirang TV. So ikumpara po natin ito. Meron pong dalawa dito, medyo mas malaki siya ng konti pero walang problema. I-re-remedyo natin. So pagkumparahan po natin kung paano matest kung yung speaker nga talaga ang may defecto o hindi. So ito po yung speaker na papalit natin. Check po muna natin. Yan. Okay, good po siya. Yung sa kabila naman, okay, good din po siya. So ang kaigihan po, makikita po natin yung speaker na spare na meron sa akin, parehas sila ng konektor. So hindi na natin kailangan putulin para idugtong. So ipla-plug na lang natin. Kaso ang problema natin doon sa mounting kung paano natin ito pagkakasyahin. Kasi ito yung dati niya. Yan. Ito po yung dati. Ito yung binabalak ko na ipalit. Yan. Medyo mas mahaba siya. Okay. Pero wala pong problema. Nandiyan na naman tayo eh. Knowledge power na naman tayo dito. Marunong tayong gumawa ng paraan. Okay, so antabayan nyo at ipapakita ko kung paano yung remedyo na aking gagawin. Huwag ng hanger niya para mag-fit siya doon sa pwestong paglalagyan natin. Okay, ipwesto po natin. Di bali ganyan po siya. Yan. Di bali ganyan. At least meron na po siyang hanger dyan. Yan. Bubutasan lang natin dyan. Pwede na. Okay, ito na po yung hanger na ilagay natin. Magkabilaan. Yan. Okay na po siya. Ito po yung dati. Left and right. Yan.
So ibalik na natin yung mga parts niya para testingin. So kailangan ikabit natin dito ang connector niya dito sa likod. Yan. Yan, nag-fit na po siya. Okay, so tabayan niyo lang po at ibalik natin yung mga parte niya. So lagay na po natin yan. Okay, so sa ngayon, lagay na natin yung takip niya. Okay, testingin na natin. Tingnan natin kung gumana na yung speaker niya. Power. Okay, okay na po yung sounds niya. So yung speaker ang pinalitan na sira. Okay, salamat sa iyong panonood. Ito po muli ang J-Networks.